I am so hungry. Kaya kakain tayo. This is our kakainin. Another kakainin. Nakalimutan ko yung isa. Kung yan ang iyong akala, ikaw ay isang hangal. Okay. Dahil sobra akong gutom, siyempre maglagay tayo ng bawang garlic pickles at saka ano pa to? Naku, may sili. Hindi ko kaya yun. Garlic pickles and kangkong pickles plus sili. Yan. That's my sausawan. Bahala na kayo kung ano yun. And this is my pagkain. Plus this. Dami. Plus this one. Nako, umpisa na natin. Umpisa na natin mga kapatid. Sarap. Oh gosh. Ang sarap. Sarap to. Hi, Angelina Nagbayani. Jennifer Saaya. Let's eat. Ito ang aking mga kakainin. Turn around, my love. Every now and then we fall apart. Masyadong malapit. Malapit ba? Hindi nakikita lahat ng aking nilalamon. Ayan. Kumikinang-kinang. Ano kaya to? Bahala na kayo kung hindi nyo alam to. Ay, ako ang Ayan. Sausaw. Sarap. Masarap kaya to? Let's try the Ampalaya. Oh. Para gandahan natin ng pagka-biyak. Paghiwa. This is Ampalaya. Fresh Ampalayas. And then you're gonna sausaw here. Wow. Sabayan ng tawag dito. Oh, hulaan niyo kung ano ito. I don't have time to cook. Bango. Wow. Wow. It's so masarap. Wala naman kainin ko na ganito. Amuyin ko muna. It might be very maanghang. Oh gosh. Oh gosh. Oh. Super sarap. Oh. May dahilan pa ba na ako'y magdamdam? Agustin Makadanggang. Simula't hey, simula Ching Layuang.
may alinlangan na. This is bawang. Hindi ko nadama. This is kangkong. Ang iyong katapatan. My God. Super sarap. Ngunit pinilit ko. Puso ko'y Super duper. Kinarawot. Tapos Padilla. Hulaan niyo kung ano ito. Dahil ano? Dahil according to Kim Chiu, bawal lumabas. Kaya kumuha na lang ako sa garden ko mga pagkain. Diba? Ito, kinuha ko lang sa garden ko. Wow. Kasi bawal lumabas. Mahirap na magka-COVID. Gosh. Saluyot. Secret. Wow. I love it. Kung sino makahula kung ano to, ikikis ko. Oh, ayan. Hulaan ninyo kung ano ito. Kung sino makahula, ikikis ko sa puwet. Wow. Super sarap. Bagas, ang dami. Ang dami. Honorin Bingoy. Yolo Galas Samura. Jolin October. Normski Mamawa. Nevajin Lista. Hulaan nyo kung ano ito. Oh, nakain ko na yung isang tiwa. I like this very much. Promise. Sobrang sarap. Oh, look at it. Look at it when I eat it. Pakawanong. Noraline Domingo. Try this at home. God. Dapat bilis-bilisan ko. Hindi ko maubos kung hindi ko bilis-bilis. Ampalaya. Bitter. Bitter. Nilapot ang tatalaban ng bitter. Super bitter. Bitter ang mga mga magbabas. Yung paborito naman. Gaya lang sinabi ko kanina, hindi ako lalabas para bibili ng mga pagkain, kaya na pinitas ko ng mga ito sa aking garden. Kasi according to Kim Chiu, bawal lumabas. Siyempre, katatakot kung encounter mo mga may COVID dyan sa grocery. Kaya doon na lang sa halaman. From my halaman. Ano ito? Hulaan ninyo. Hello, Aris. Elena Abiendo, hello. Nagmayat. Wow. Marap. I like that. Naubos ko na kalahati. Wow. I like this one very much. This tastes so good. You like galyas, zamot. May tumawag. No way. Don't call me while I'm on live. Tama. Green peas. Super snap. Super sarap. Ito, ano to? Oh my gosh, di ba ako nangalahati? Busog na ako? Paano na to? Ano na? Ustad, bulang sulimin. Sugar snap. Yup. You got it. The name is Sugar Snap. Ito. Di ko alam ganyan pala kasarap. Ito. Sino nakahula na to? Sino na ba ang nakahula ito?
Emily Divina Hamias. Oo, yan, pipino. Pero ito, hindi ko sasabihin kung ano to. Galing sa ating garden. Yan. Sumilong-sumilak. Lisa Rapanot at Palo. Hi. Yan. Kaway-kaway pag may time. Aris, good morning, maestro. Yes, good morning. Aris, challenge. Ampalaya, challenge. Okay, Ampalaya, challenge. Oh, nakain ko na yung kalahati. Kanina pa. Mamaya to, mamaya. Kasi masyado malaki. Mabubusog ako kaagad. Hindi ko mauubos. Saluyot, sir. Sabi ni Lisa Rapano. Lumili Divina. Arbawena. Jenny Rose. Data Mint. Hey, Kurt. Sasabihin ko mamaya kung ano ito. Sasabihin ko mamaya kung ano ito. Of course, alam niyo kung ano ito. Ito, alam niyo? Ito, alam niyo? Diego Romeo, hello! Let's do the kain. People, if you do not know yet that this is very good for your health, and I have consumed half of it already. This is Ampalaya. This is good for the bashers. Naubos ko na pala yung isang na ganito kanina. Hi dong Cynthia Biernes. Kalunay. Ito Kalunay, Jing. Marian Pigaw, Kaot. Talbos ng sili. Talbos ng sili daw to. Speaking of talbos ng sili, oh my gosh. Ang dami. Ang daming talbos ng aking sili. Utang ko. Hi, dongs. Noralyn Domingo. Let's sweetie pie. Stella Bulan. Spinach? Yeah, one is spinach. One is... What is this? Pareho yata pangalan to. Eto. Oh my gosh. Busog ko lang. Caroline Agriam. One of my favorites is this one. Of course, my most favorite is this. Eto, paano kakainin? This is $5.98. Oh my gosh. Bumili ako ng 4, magbayad ako. Dami-dami kong bayaran. Kala ko 198 lang, 598. Visit. Hindi ko na binalik. Kinuha ko ng 4. Malay ko ang Jhae, panganay ko, 3 years old. Jhae ko Pinas. Una na only animal eating grass. We are all animals, right? But we are of the highest form. Promise, we are all animals. Eto, nakakabusog ka agad to eh. Sabi ni Kim Chiu, bawal lumabas. Kaya kinuha ko dyan sa, kinuha ko lang dyan sa garden ko. Tapos sabi ni Cardo, Cardo? Ano lang pangalan? Cardo Dalisay. Si Cardo Dalisay. Kahit sino. Patayan kung patayan. O siyempre, ayaw ko na makuyaw. Patayan kay Cardo kung makita ko dyan sa daan. Iba? Kaya doon na lang ako sa garden. Doon na lang ako sa garden. Kumuha na aking mga pagkain ngayon. Ito, marami na rin bunga yung ano ko. Strawberry. At ito. Tain ng kambing. Oh, dragon fruits. Gusto ko yan kaya. Kaya lang sobrang mahal. $5.98. Mulberry. Ang pangalan nito? Blueberry. Mulberry. Tain ng kambing. Paubos na mga dahon-dahon ko. Baka umiinit na yung camera ko. Ito. Super anghang.
Silly challenge. Kanina, Ampalaya challenge. Ngayon, silly challenge. Sarap. Oh my gosh. Sarap. Sarap talaga. Sarap. Bilisan ko ng ganito para ano. Ano daw sausawan ng... Ano daw sausawan ko? Eto. Dito sa taas is a combination of may suka na, yung artem na suka. Na, pickles. Pickles na bawang, sili na super anghang, siling labuyo, tapos yung kangkong. Dito naman is, hindi ko alam, pangalan dyan. American style na. Basta masarap. Yes, Ariel Sotelo Tabag. I dare you. I challenge you to eat something like this. Ariel Sotelo Tabag. Oh. Paubos na. Apat ito kanina. 4 na piraso kanina ito. Look how I eat the Ampalayas. This is for the bitter people. Ray Fernando Bahe, hello. This is Ampalayas. Ampalaya challenge. Hi. Brian, Ampalaya challenge. Tanggapin mo. Sarap. Wala kasi ako time magluto. Nalaga Ampalaya challenge ang Ariel. Are you sure? Baka makaas-asen ka no sikat ko mga Ampalaya. Silly challenge. Silly challenge. Of course, generous, mabait. Gloria Carbonell. Sorry. Don't talk when you're eating, when your mouth is full, sabi nila. Pero ang sarap magsalita eh. The best Ampalaya, avoid diabetes. Yup. Emeline Divina Hamias. Nag-bitter, Mistral. Which do you prefer, bitter or maanghang? I love it. Parang salad lang, Hindi ko na kaya to. Marami ko nang kinain to. Ayan. Ariel, Saloyot challenge. Kaya mo? Saloyot challenge. Tingnan mo Ariel Tabag. Saloyot challenge. Sarap. Ito, pang-alis ng kumay. Sige, avoid cancer. Akis Fernandez. Sige, challenge. Kayo nga. Hindi. Wala na ubos. Brian Pardo. Niya at Biday. What's Biday? Anong Biday? Parang hindi ko na kaya ito pangatlo. Una sa Loyot challenge. I will see you eating that. I want video, not picture. Ariel, I want video, not picture. Kaya malakas ka ate ko, malakas ako. Okra. Ew. Okra challenge. Ew. Promise, that's ew. I can't afford to do it. Ito na lang. Silly challenge. Parya challenge. Pwede. Biday. Pagalat abal-abal. Super ew is the okra challenge. Baka ano pa? Gabi challenge. Yung tangkay ng gabi. Lord, na fresh. Paubos na. Ito, di ko na kaya, promise. Di ko na kaya ito. Ito, kakayanin ko. Hop.
ngayong buking ka na sa iyong ginagawa. Pero pag sinabing pag nag-comply ka, ay pwede ka nang lumabas, hindi pa rin. Ayoko pa rin lumabas. Kakainin ko na lang yung mga halaman ko. Kukuha na lang ako dyan sa mga halaman ko, kakainin ko. Hindi ako pwede lumabas. Baka makita ako ni Cardo, si Cardo Galisa. Patayin kong patayan, ayoko. Gusto na isa pa. Pag lalabas ako, sumusabol, according to Chiu, bawal lumabas. Tapos pag lumabas ako, makita ko si Cardo Galisa. Patayin kong patayan, ayoko mamatay. Tapos makikita ko pa si Mystica. Sisigawan niya ako, baka hindi na ako makarinig pag ano. Pag uwi na ako. Ang sakit luwain mo naman. Mahirap bang intindihin? Kailan Manang Melinda, Agustin Ang. Oh, sa Loyo Challenge, Manang Melinda. Sili Challenge. Ampalaya Challenge. Strawberry Challenge. Ito madali. Madali. Baka kayo lang. Pag strawberry challenge, baka 10 pa kakainin ninyo. Ni rumor ta, makita na baka rumor. Netdo ka na pa. Kung ano makita ka, Brian, ang kakabutang nga ta, yung mga tibaga nga, patayan kong patayan. Saan pa kukuha ka nang ipagtayin ka sa aking pamilya? Kaya kahit siyo dyan, patayan kong patayan. Ay lukot, takot ako kay Cardo Dalisay. Taluluhan na ako. Mas mahirap kainin yung strawberry ito sa Ampalaya. Maasim ang strawberry. Ito matamis. Brian, Jacinto. Naibuson anay, Brian. Dati tayo mo na nga challenge ko, Ampalaya Challenge. Talo tingnan ko. Next challenge was ito. Dalawa na ang nakain ko na anghang. The third challenge is this one. Siguro mga limang ganito lang nakain ko. Ayaw ko kayong i-challenge sa mga ganito. That's chicken. Sa mga ganito, chicken. Ito, chicken. Ito, that's chicken. Hello, Remy Brinas. Hello, Kasin. I'm so full. Marilo ko kang Miguel na. Hahaha. Ampalaya Challenge. Yeah! Balikan mo itong video ko mamaya. Tingnan mo kung ilan na ang nakain kong ampalaya. At tingnan mo na rin kung ilan na ganito ang nakain. At ilan na ganito ang nakain. Ito, dalawa lang pero walang ka-challenge ito. There's no challenge in this. Brian wants to be in your video. Okay. Saan na? Ba't nawala na, Brian? Ipindot ko sana. Nawala ka pa agad. Joy Batela, hi. Roniel Parang, hello. Judy Ann Santos. Bakit di na ako makatayo sa busog? Eto! Di ko na kaya. Di ko na kaya to. Alexander Rafanan, Yago, Apay. Di magagiling, tabito ka mo. Nung nakatadopin lang ko. Alex Rafanan, Yago. Ampalaya Challenge. Pang-apat na to. 3 na kinain ko. Silly Challenge. Saloyo Challenge. May nagcha-challenge doon. Okra Challenge daw. Ay, ayoko. Suko na ako dyan. Kung okra ang kakainin. Analisa all fresh. Challenge pa. Challenge for more. Kaya tayo Ampalaya adding. Yeah. Adding. I'm 65 years old. I'm proud to be 65 years old. But why? Why I'm so proud? Because I look 64 only. Yup. Dragon Fruit Challenge.
Ako ay join mo, Brian. Ayan, ayan na si Brian, oh. Pindot. Ba't nawala? Ba't nawala kagad, Brian? Rabong challenge? Pwede. Of course, kung rabong challenge, masarap na yan. Huwag lang yung abo. Huwag lang yung buong rabong, ha? Mula ngayon, Diyan agsisi ati pariya, maestro, manipod kayo di at daak Pinas. Akay. mga oras Nagsuyot ka? na para lang sa'yo. Ikaw, Jesus. 55 na kailang. 55. 65 years old, but I look 64. And I'm proud of it. Salamat. May atong muna na kamalino. Muli akong Pindot ko manan, pindot manan. Oh, Mert. Agaw mo na dagos, ka. Brian Ski. Ako'y pinagbigyan, pinatawad ang aking Hala. kasalanan. My chan is chance challenge. Baka may challenge mamaya itong chan ko. May pag-asa na Baka backroom challenge mamaya. sa iyong kaharian. Bawang challenge. This is bawang. Baka din yung makita. Mula ngayon, Napait po na yung kanyak nestro. ako ay Kat tatayo. ayang ang amin kasi tanik muntam. Mula Ang nga kumapkapas. ipaglalaban ko. Isuot ko tayo wig ko. Gapot at dawig mo si Brian. Isang Si Brian Pardo maganda ta. Loko, Brian. Sa bali dyan may isang Brian. Brian asin ko dito agri-click ko si join. Brian Pahar ko dito may isa. Dance challenge ka, pwede. Kayo. para lang sa'yo. Wala, hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Pero sayang ko eh. Nambisan ko na. Ang kaligtasan ko. With all the bukol-bukol inside. Wala akong Hindi na kaya. pag-aalinlangan sa katotohanan na tagpo. Tariya pa more. Ikaw, Jesus, ang I-focus ko mamaya to sa YouTube. daan. Tingnan natin kung may mag-pass. Na walang Pakakainin ko sila ng ampalaya. Mula ngayon, 30 minutes na yata baka. ay 3 hours na ako mag-post. Mula ngayon, ipaglalaban Nag-iisa akong Brian Sir alias Lola Orang. Hoy, Lola Orang! Ana, Lola Orang. ang Kristiyano ko. Mula ngayon, Brian Jacinto alias Lola Orang. ang buo mga Umpisahan muna, Roniel. na parang sa'yo. Bel Lastimosa, hello. Ikaw, Jesus, Marilo Kakao, hahaha. Maraming better mag-bash mamaya sa YouTube. Kaya mo lang sila. The more the bashers, the more income. The higher the income. Ito hindi nakaka-challenge. Miracle Castro. Masing. Oh my God. Pero tatapusin ko kasi inumpisan ko to. Bawal lumabas. Bawal diubos. At bakit uray ano. Hindi ko kaya. Ang kaya ko, Brian, is ganito. Asin to. Anak, di kayat mo, Brian. Brian Jacinto. Kayat mo ang kanta, kayat mo ta ang kanta si ka, Brian Jacinto. Ang kanta ang sakit di. Hello, Francis Luis. Listen, balungay, baluloy, ako met ikam asin na idol. Na alsum. Mas kaya nga kanang datoy ni. Ampalaya challenge. Kaysa sa sa mulberry ba yun? Basta ewan. 34 years old ko pa laang. Wow, 34 years old si ka Brian Jacinto. Kasta. Gusto ako na. Parang mas kaya ko pa yung ampalaya kasa dito. Anam si ka Brian Jacinto. Lola Orang. Manso lang tatapangan.
Umap-apoy siya na, dahil hero 8 ko. Doon ati agriker ko, dingpat na nga madama. Kamatis challenge. Okay, mamatis. Okay, mamatis, arupa. Okay, mamanaw, arupa. Kuna nagayang. Hello, Eman, madam ba? Makalulo ako di busog ko. Anak ko, ang mag-share na. Ay, sus, at kanta ka man. Anak kanta ako. Denggaman dengo o ading ko dahil sunata inaramit ko aparakan ka. Nagpupuni-punan dagitibal balikas magatukay sino manarik na. Sagana ang mga tao maya. Nasaan ka na, Brian Fajardo? Ay, nasa trabaho. Dahil sa kakangak-ngak, nauubos na rin ang aking. Diba? Patay na. Patay ng aking Hero 8. Imagine, naubos lahat ang kanyang baterya. Ang kanyang charge. Nag-overheat. Ganon. Nag-overheat ang aking Hero 8 GoPro. Hello, Lydia Baklig. Kimamatis bukol-bukol sir, mabalin No na laos nga ikan ni bakit daytan. No na presko nga ikan ni kabit daytan. No na ang dod nga ikan ni katugangan. Awan ang mukha inain. Sobra kinalain mo mga naan. Soyang, LB humagdaw, hi. Oh, naubos ko na rin ang is sugar snap. Eto, hindi ko na kaya kasi heavy ito eh. This is also heavy. Asyam apok, sir. Madit anak na. Anatin madit anak na. Hello, Eman, Barok. Ikaw ang dahilan is. Ikaw ang dahilan. Panty ang dahilan. May kanta ako na Panty ang dahilan ang title. Partner, Brian. Padason to mamat ti agarab. No di na kahit agarab, sabsaban na. Hello, Rosie Antonino. Oh my gosh. Nagbukirat ng aking tiyan. Sa Loyot Challenge, ayoko na. Ayoko na rin. Ampalaya Challenge, di ko na rin kaya. This is my first time to eat this much. Just for the sake of the challenge. Ampalaya Challenge, sa Loyot Challenge. Next time, Eman Madamba, Okra Challenge. Kahit okra lang kakainin mo, 5 lang. Kahit 5 lang. Lagi masati bawang. Kantahan ko ng ikaw ang dahilan. Pinilit kong ipasok ito kahit masikip. Kalimutan ko na rin. Dati sa Loyot. Sarap to. Eman. Hello, Paulo Bukag ba dito? Wapo lata. Richard is watching. Nebosan Richard, but Pampa goodbye. Ampalaya Challenge. Upat na kastoy ti. Upat na kaiwa amin. Talo tikin lang ko. Nagdadak ko lang na iwa. Balikam to dati video. Makita pa ng sab-sab ko. I think I have to gonna say goodbye, people. Because I'm so full. Paalala lang mga kaibigan. Bawal lumabas. According to Chiu. Ang batas ay batas. Bawal lumabas. Kaya magtanim kayo dyan sa backyard ninyo. Kagaya ko. Lahat ng mga kinain ko galing sa aking backyard. Tapos,
Bawal lumabas kasi COVID. Nakakatakot yun. At kung makikita niyo si Cardo Dalisay, nakakatakot din yun kasi patayin kung patayan! Tapos, masisira pa ang pandinig ninyo kung makikita niyo si Mystica. Hindi niyo ba naiintindihan? Oo! Bawal lumabas! Bawal lumabas! Hello, Yuli Ramones. People, I have to say goodbye. I'm so full. Kasi makita yun, sumilang-simila gatero bakon. Kaluklok mo yun. Bye-bye!